Ay, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Ayaw ko Ayaw ko Matapa ko kol. Nami karon diri sa tuburan kay mga tumig dagat. Mana ay manginas mi kay mawag tuyom. So guys, mga kangkol, so tan-aw mi kay paingon mi sa dagat bye. Kangkol, so mga kangkol man ay manginasay. Kangkol. So karon kini paingon ni dagat. Dagat ni paingon sa dagat. If ikaw nang pauunahin, makatabi ka lang sa upuan, ako talaga'y kikinig. Baby ko si kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop, hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby, Kangkol, so karon nanami diri sa dagat. Sumo ni ang dagat. Daim sa kay sapa ni. So karon manghinas mi kay gapanikan ng mga kauban kay gusto sila so, mga kangkol. Tara na. So nami. Mo na ikuan. Mo leader na mo nga manghinasay. Kay dumot. So mga kangkol, kuyog pa mo kay dagang kayo tuyom dito. Andre, mo ni kapatid kapatuan. Okay, mga kangkol ha. Panginas na mo tre, namin nakita nga tuyom. Ara. Ito yan. Ito yung muna. Tuyom, sakit kayo na. Sakit kayo na mabakak. Buhi na tito. Nada na Mga kangkol mo ni muna tuyom. Dagan. Sakit kinian kani ano ni makatunok kani. Sakit kini na. Makaw na sa tito. Sukuli. Buhi na. Nay makatunog mo ana, sakit kayo na na oh. Na. So mga kangkol man ito yung tuyom ni. Mga kangkol kailangan ni gani. Mo ni bat. So mga kangkol. Mo ni bat. Kailangan ni. Bat. Makaw na tito. Kaw ni. Makaw na to na. Bat. Ni bat among nakuha. So, Mga tuyom. Mo ni ko kayo. Pwede ko magpadala. Ay, look, kilawon naman na siya. Kilawon? Kilawon, juday na. Muna ikuan ang nagito. Kuan, muna ikuan sa kuan sa ko chika ta. English lagi kita. Pagpundo mo. Mga kangkol, first time na ko magkuha og tuyom. Ang may tuyom puti ro. Naimutan na anda ko ba? Napadala yung color mo na lang. Sabi na kung na-adjust. Ayaw sa
Pero di na siya mamaak, makatunok ra. Pero di siya maak. Mas okay. Dili makatunok ra. Wala ko pag makatunok, maak pag yun. Grabe na kayo. Awan, ba't hindi na siya ikaw. Wala siya. Hindi na siya. Tang-tang. So, kuan kita tawag mo sa iya. Tayo na lang ang kuwan. Atong application. Pat. Kulot siya. Lahi po ng swak eh. Bukay ito buwan. Wala swak na yan. Lisod pang itaw. Okay, Cik, nabasa na, Cik. Cik, naroon din ako sa kong Cik. Ikaw ang sukat. Wala tanginan mo na yun. Nani mo na. Abrilan na dito. Ay! Ay, sorry. Di mo ka mga on. Hindi na yung makakuntay. Di mo mag-try. Intry. Damit ta? Yalang kuwan siya. Tamis? Hindi na explain. Ay. Di mo na siya ka naman kuwan dito. Dire, Abrihon. So, sa ko ba kayo? Ay ka. Sa kini. Baba mo, Bricol. Ano na kung anong parat siya. Oh, kaan mo. Kami day. Murag tuyong. Masarap ba? Dilaw lang. Hindi ko eh. Gusto. Makangkol ka na sa mukha niya kayo. Sa ngasa ko na ha. Kuhan. Angkol. Ayan.
sad na oy. Kana oh, inana oh, inani man na. Inani na. Kaon ba kain? Yes. Ano? Ito yung mga sa magkano eh. Nalakaw. Starfish mo na, babe. Kana ba mangi kuha ng green? Hindi ko na, nalakaw man. Kana bang green starfish mo na? Man, Kuna, sabat. kana. Ang bali. Oh, starfish na siya. Guys, starfish. Ako mga kangkol, man. Starfish. Ano starfish sa tuburan? Starfish din siya. Hmm. Alam, siklit lagi. Oh, Ang kalo, siklit ang starfish. pakitananan. An! Oh, starfish. Lama. Ayan, mahal na. Hindi mo na mamsaw. Hindi mo naman mga starfish eh. Gano'n mo kasi ito nila? Muli mo nang ngihin na. Okay, tapos dito. Ay, gusto dito rin mo kayo. Ika na, sige na po eh. Oo na, bitaw. Na, oy. Dala, oh. Ay, Kilang jaran na sila. Kisapa kayo. na. Sino mo yung Mayo kay mudagan. Dala no. Kinason. Ay, kinason. Eh, wala ito siya. Patindog naman na. Astig. Wala ka kinason. Mga kuan lagi na mga umang. Manay kuhan sa... Ay, tigbantay di ay. Manay kasag sa kanang kuhan. Tuburan. Buhol. Kaon. Hindi makaon, oh. Di makaon kay braso. Tago kay... Mangason man. Andog sa picturan. Pa ko di kana aw. Ibutang na. Ano, ito yung mga kuhan oh. Ano? Makaon ito. Na ito yung... Lain lagi na siya kuan oh. Tuyom doon na sa titak. Angkol. Na ito yung na... Ay, color. Wala karindutan na niya ay. Tita! Ay! Nangupag yun. Okay, mga angkol mo na eh, bagong tuyong. Makaon ba siguro na tito sa? Bagong tuyong ba? Ay, swaki na! Ano? Ito lang natin lawan tito. Mga angkol mo na eh, swaki. Swaki, dahil na may tuyong. Dapat tao? Medyo. Makaon eh? Ha? Makaon siguro. Kaman. Ah, di ko eh. Tulog eh.
Kailangan to. Hilig sa mga tangtang. Yung kimo ko daw. Ang iyang kuan ba karo? Ito yung dali na kuan ng kwento no. Bato siguro may kuanan dito. Mas nahitamon kay ko. Wala ko dako. Sa natin. Ha? Swami, asa? Ah. Laka. Na nakakita po kung na ganina isa daw padung sa imong dito. Toyo nga, ako nga toyo. Ako kayo ba? Nay. Hindi pa ganina na ako isa din pa. Naman, mukhaan ko. Nag-imak-imak siya sa... Mama ko sa kasilya. Kuha kaya ano eh. Lagi, tayo nakakabis. Ay, mga pitik naman. Kuan dito. Kuan dito. Kuan mo ina dito. Nana to akong swak yung kibuka. Ari ay agad. Mas dagko. Kapay dagko anak no. Napa jud sa kwantang kulan loud. Ano salmon? Ya mas makatunok na siyang gagmay. Parang gagmay ako ano. Kandog. Nauna lagi to kasayang ato dito eh. Lupa. Kana nice kay siya color ba? Lupa ita. Ita. Lupa yun. Ay gunod. Na natagap pa siya. Muna pinakadag gunod. Dili na siya manuksok eh. Patay naman. Ano? Oh, lami na. Sada? Paano yung magsakit yung tiyan? Ano yung siya sakit? Sa dagat. Mga ka-angkol, uli na may muna may panginas. May kuha kay naunhan mi. So, mga ka-angkol, salamat sa inyo ang pagtanaw. Amping mo and God bless mga ka-angkol. Bye-bye. The place. Ang sabi niya sa akin, Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Mata pa ko, Kol!